Ayan, magandang araw po sa inyong lahat mga boss. Alcala, Pangasinan Project, Part 2. Update lang po tayo rito mga boss. So yung 3D animation po na ito, makikita nyo po doon sa part 1 ng video natin. So pati yung dating itsura na ito, makikita nyo po doon. So update lang po tayo rito. So dito sa loob, ang kisame po na ito, siyempre naka metal frame po tayo. Tapos yung gypsum board. So ayan. So dito banda yung bar counter, living room tsaka dining. So may kisame na po dati ito ngayon. Pinapalitan po sa atin. Re-remodel natin. Tapos dito madadagdagan po yan ng cabinet na may mga ilaw. Tapos dito sa may kitchen, so ayan, lalagyan na rin po natin ng cove design yan. So walang cove design yan nung binaklas natin. So ngayon meron na. Tapos dito single drop, tapos PVC yung gagawin natin dito sa dirty kitchen, PVC ceiling. So ganun din dito sa may balcony. So ayan. So gypsum board dun sa mga gilid, tapos PVC yung sa gitna. Tapos dito sa master bedroom, single drop lang dati ito, ngayon gagawin po nating cove design. Okay, so nagbabaklas pa lang po tayo. So yan lang po yung update dito sa mga boss. Maraming salamat po sa inyong lahat at God bless.